Miss Prince! So today, naami karon sa Siargao. Ilang beses na ako nakapunta dito. But now is different because it's Choco from the South. Oh, Marlon, birthday niya ngayon. So naami diri karon with his friends and Papa. Hello, Miss Prince. And my sister, Veronica. Right now, mag-ano muna kami, island hopping. Pero yung island hopping, ito yung tinatawag nilang land tour kasi kayang i-drive. So, nag-rent kami ng van. Okay din pala mag-rent kasi pag mag-rent ka ng van, whole day na daw 5,000 pesos. And then, you can tour na around na yung kayang i-drive. So, panoorin nyo na lang kung asan yung van. So, 60 pesos di ay ang paadtog magpupunta. Hello! Ayan na pa, let's go! Okay, let's go! Yes! This is Magpupungko. First time mo dito, Ron? No. First time mo dito, pa? Oh. So, this spring, pag nakakadiri, if you're here, you have to make sure it's low tide para ma-appreciate mo yung Magpupungko. Para makalingkod ka dito sa murag swimming pool na ginatawag nila. Kaya kung high tide, di mo man makita. Murag lang ka swimming sa dagat. Eh well, swimming dyan ka sa dagat, literal. Pero yung view doon, okay, hirapan na gani ako nagayaw-yaw. I love Siargao! Ano na, Clark? Nakabahan ako, laki na ng halo. Hindi ka marunong maglangoy? Or takot? Okay lang, dito lang naman tayo. Ayan na, si John Ray, nag-solo na doon, oh. John Ray! Malalim ba? Ano daw? May 3. malalim po yan dyan siya ng 6 feet. 7. Handa po siya ng malalim, magaluto. Pwede naman, Dari. Sigurado ba? Parang malalim ito eh. Hindi ka kabal mag-swim. Pwede man. Handa siya ng malalim. Nakatayo ka. Nag-contemplate pa si Papa kung muambak siya di. Ron, muambak ko, Ron. Oh, ayan o. Anong gamit mo pa? Hello! Hi! Hey! We're swimming! So, I'm with Marlon's friends. And now, wala pa siya. Natutulog pa siya doon, Bisprin. Nauna na lang kami. Akala ko pa 1 p.m. sila. Hindi pa ata 1. This is Lorraine. Ang best friend ni Marlon. High school? High school sila, classmate. Oh. Ay, dito mababaw lang. Go, go, go! Antay namin na. No shirt allowed. Isa, hihiritan mo nga. Halika na, ganun tayo. Sabihin mo may day. Oo, may day. Bibigyan ka ng 500. Let's go. Kain na tayo. Kain na. Ayun o, nandun gamit nyo. Barkada, ano to? Ay. Kasama ko na yung birthday boy. Ang boses. Promise. Kumanta kasi siya. Nag-ano siya, concert. First time mo ba dito? First time ko sa Laguna. Yay! Photoshoot! This is it. Okay. Abang may buhay, may pag-asa. Okay. Good afternoon! Welcome to Barangay Kaob, Sugbalagon, Siargao! Gulat kami, ha? Mabuhay! Mabuhay. Welcome to Sugbalagon!
Ganyan din kami kanina, nagulat. Ayan natin. Ayan. Go pa! Nahadlock! Nahadlock! Natakot si Papa! Sabi mo mag-jump ka. Ayan, dito, January, tingin dito. Hala? Nangurog ka, no? Oo, ganda din. Nung andun na ako, sabi ko, ay kayo matras dito. Parang may lamig eh. Parang lamig, diba? Ay! Tingnan mo? Mayroong parang... Kamera ka! Hey! Galing niya maglangoy. Gibilin si Papa. Nandito na kami sa kayak. Nagpe-pictorial po kami. Hello! O, diba? Iniwan namin si Papa. Mag-change kami. Bababa ako. Inggit lang ito guys, inggitera. Gusto niya yung, ano, yung view ko. Yes, nice thing mo, view nila. View ni ate. Woo! Ay! Okay, so di... Para sa picture! Para yung sa picture, kay inggitera ang bayot. I'm gonna go so close. Di ka po ikaw. Napagod ako. Maliliit yung isda. Ayun na! Hala, bangka! Sunduin ko lang si Papa. Driver. Ayan na siya. Hello! Nag-rough pa lang. Gamit ang... Oh! Naghilom na si Papa na na-vlog. Wala na kasi... Wala naman. Boost na naman. Kabira-bira mo din ang rough. Tara na pa. Kay, nakato pa doon Secret Beach. Kala ko secret. Mo lang ito yung pangalan. Tapos sabi mo sa akin, dapat secret lang. That's the name. Nandito kami ngayon sa Coconut view deck. Coconut view deck. mag-pictorial. Mandatory. Papunta kami ngayon ng Cloud9. Magsa-surf kami ngayon. At si Laura ang aming designated driver for today. Wow. As always. Yes. Nag-rent kami ng car sa Jimny sa Sunset Paradise. Lagi ko dyan yung IG. Mas maganda kasi mag-rent ng car kapag madami kayo. Pag hindi, motor-motor lang. Yeah. Yeah. Si Papa. Yeah. Naghahanap siya ng saan kami mag-drive. Kasama ba yung secretary niya? We're here sa Cloud9. We're gonna... Hello. Yes. At saka hindi mainit. Naami, babal si Babal. Apo. Ang hangin. Tignan mo. Yung palda. Dari ganun. Nagitay ko po.
Oh my gosh! You're so cute! You want buko? Wala. Wala, sinisira niya yung buko. Ang cute! Sobrang cute. First time nila, kuya ha. Ako lang dili. Jerry, magaling sa'yo. Ano muna para? Up. Right. Left. Yan. Pag tinulak tayo ng alo mo, so relax lang tayo ha. First time. Step by step lang. Yan. Okay, continue muna. Continue muna. Yan, step mo yung... Yan. Sige lang dancer. Makulit na ka, Alon. Gulong na. Atas mo, matras. Gulong na. Makulit na ka. Nasa Siargao pa tayo? Sana na, Pampanga. Pampanga. Dito pa yung outro natin. Kasi Ito yung mga franchises namin. pupuntahan namin, dito kami kakain. Para tayo na sa BGC, Marlon. May ganito pala sa Pampanga. Is this still Clark? Kasi di ba maraming parts of Pampanga? Sa Clark. Malapit sa, dapat ng The Medical City Clark, malapit sa SM Clark. Okay. Ang dami pang ano dito. Halatang hindi pa ako nagkagala. Pero ano tayo dito, nag-jogging last time. Pero ibang Pampanga ata yun. Hindi, dito yun sa loob, sa may, jogging area. Oo, yun. Yung may Malapit lang restaurant. dito yun, mga 5 minutes away. Yung Amazing Race. Tapos ako mag-take out kasi kakainin namin dun. Sa Takuya Kuya doon. doon. In-order ata namin yung order mo. Ginaya na lang namin. Katsudon, Ay. syempre, nasa Takuya doon, hindi takoyaki. Oo. In-order namin yung gaya-gaya lang kami.
Oh, ang sarap naman yan. Sabi nila ba sa tahimik, gutom. Totoo ba yun? Yes. Sarap. Walang diet-diet.